Madaling araw na. Alam nyo na. Lason Club, baby! Supotete. Hey, sorry mga beshi. Welcome everyone to Lason Club! What is up mga beshop? I'm your host, the one and only, the only Pogi Pal is Lau. Today we're gonna play some good ass Tekken. Unang-una, Madam Nicey, baby! Ayan guys, kapwa Wild Rift streamer. Kaya guys, make sure to follow her at Nicey. Yan, nag-stream siya Wild Rift. Ayan na, hindi, nauna din pala. Nauna pala si Degris. Si Degris ang nauna. Sorry na. Mali yung mali yung lumabas dito. Ayan, nauna si Degris Gaming TV. Ayan, another Wild Rift streamer. First and second, nice one. Shoutout sa inyo guys. Follow nyo sila guys. Lalo na may tournament sa Degris. Mag-shout ka sa ako dyan. Patambay ako. First dose ko mamaya. Nice naman. Parang kinagat ka lang ng langgam dyan. Tsaka inom ka na ba Jessica agad ha? Tapos ka lang mag-dual souls. Nice naman, Stally. Ayun, welcome back kay Stally. Kubinar Shara sa kay Ronald Jopadilla Elegado. Ayun na. Hey, what's up? Good mood ako! Nako, mukhang may dilig na ata ulito. Kaya good mood. Let's go! Nauna ako, ayan o. Nauna. Ilang makakagawa. Ako nagtampo agad. Nice yun. Nangaaway to si ano. Kung pangit na tao, nangaaway agad. Joke lang. Shara sa rin kala Aaron Jude sa para si Emiliano, baby. And of course kila Nick Panchi Lope. At sa aking nag-iisang payatot na admin na si Ina Che. Let's go. Tas yung langgam kasing laki ng aso. Wala akong dilig. Nagkaayos na kami ni ex-crush ko. Good terms na kami. Sino ex-crush na? Sino doon? Fresh from day 1 event to. Yun o, grabe. Maganda yung tournament. Pinalabasan ng tournament in the Greece. Saka ano pa? Nakadalaw pa dito siya. Late na ball to. Late tayo, Lods. Medyo nagloko yung skin natin, Lods. Nahirapan akong kalikutin. Ayun na, walang dilig. Nagkaayos sa ex-crush ko. Yun no? Pucha. Nako. Shoutout sa rin kila Mark Clauden. Sige, back to landian na. Ay, gaga, may nakalandian nga pala to. Kaya pala, good sir. Bakit? Bakit ka good vibes sa... Ayan, kakasabi niya lang pala, nagkabati na sila ng ex-crush niya. Ano, back to landian na kayo ng ex-crush mo? Gamitin na natin si Taguro, aka fuck your mahaomram. Pakomram. Ayun na nga, yan muna. Anong tawag mo sa pagmamayari na... ang tawag sa ang pare, nagmimisan ng dalawang Biblia. Eh di freestyle. Freestyle lang po. Paano tao galing ni Maverick Palileo. Ayan na po. Grabe session namin ni Japs kanina. Lakas. Ano yun, Lods? May pagka-gifted si Japs, Lods. Baka naglalaro na rin kasi siya ng fighting games. Mamaya, chichika ako. Nice! Ayan na, titipa ang sad kagabi. Ang sad ng kagabi. Ba't ka sad? Tapos isaan niyo yung asa. Kayo talaga, mabakang to. Ayun na, ito, paggamit ng page po. Page na inactive kay Ronald Jopadilla Elegado. At itong typical Ronald. Shoutout sa'yo, baby. Madaling araw na shoutout kay Dave Ortega Rodrigo. Mapawaldin, mapateken. Nandito lagi. Wait lang guys. Wait lang. Tana. Tataka ako bakit parang daming libag. Ano ko? Itong joystick talaga, libag collector talaga to eh. Ako, ang dami na namang libag loads. Okay na lodi. Ayun na nga. Ayun na ang dragon! Nandito yung dragon! Nasaan? Ayun na, shara sa rin kay Zeljun Hermoso. Uy, nice one. Thank you for the notify, Zeljun. Dapat notify din si Lodi Pets natin, Lod. Shoutout sa'yo. Natipon, kakanood ng bold, sabi ni Naipon, kakanood ng bold. Tayo naman, libag collector talaga ang joystick, men, kung alam nyo lang pala. Lakas makaipon ng libag na ito. Ang inang to.
Lalaro na nga lang, nang ipon pa ng libag. Hindi, joke lang. Karamihan naman ng ganun no? Mas mabilis lang talaga mangolekta tong joystick. Baka dahil sa flexi. Di kahit yung dati pang cover niya, kahit wala pa siyang cover, ganun na siya. Oy, thank you sa 10 stars yan muna. Thank you sa 10 stars yan na dyan. 20 stars na din may get from typical Ronald, baby. Wait lang. Ayan na. Parang hihina nung laro. Okay na ina, wait lang. Busy na din sa module. Si Rendon gamit mo. Si Rendon Labador. Sumisikat na si Titi Pao. Gago, di ako sikat, Lods. Di ako sikat. Naku, konti-konti ng viewers natin, Lods. Di tayo sikat. Okay lang yan. Ay, baka ba maglaro ng story mode? No, Lods. Pasensya na, hindi ako nag-story mode. Pasensya na, Ludipets. Ayan. Kasi, syempre, marami nang nakapanood nun eh. Ayun na, kanain lang sa kalam sa Dual Soul, sabi ni Stanley. Ayan, harap sa rin kay Justin Robusta, thank you for the like. Pasensya na, medyo tayo men, sabog tayo. Daming mali. Ayan, okay Lord, sabi ni ni Overlord. Ayan, tara. Ayoko, Oy, gago, siniko tayo. Tangina, nakayuko na ako eh. Ayan na, tangina, ayoko sa'yo. Ay puta, yun lang. Kuya, pakikikamatos. Uy, huli! Eh po, Paul, hindi yung punch dun. Yun lang! Get! Let's go! Oh, tangina. Get! Panalo pa nga! Ow! Let's go! Lagi, Lods, yung gameplay. Oo nga, nalalagan din ako, Lods. Wait lang, ayusin natin. Iwan lahat, pati pamilya. Yun lang, let's go. Gago. Let's go. Ayun, ginawa mo yung RD combo sa wall, sabi ni Let's go. Huli. Oy, nako! Nako, ginagawa mo dyan, Lodi. Ayusin ko lang, Lods, ha. Kahit ako nalalagian, eh. Ayusin ko lang, let's go. Medyo lag ba siya? Okay, ngayon, okay na ba? Baka lag yung kalaban natin, if ever. Baka lag yung kalaban natin. Ay, putang inang sakit! Puta, one punch man, Lord. Kasi, ayan, mercy muna, mercy. Nalalagan sila, Lord. Wait na, ba't kayo nalalagan? Uy, gago, ano ba yan? Huli! Karendon Labador, Lord. Puta, yun lang. Baka sa kalaban yan, Pao. Pangit ng no FPS. Kahit ako napapangitan eh. Hoy, gago! Pukay na wait lang. Balit tayo pa kalaban, Lods. Sa kalaban, usually sa kalaban. Ulo pa lang, 3 inches na! Let's go! Ilibing na muna natin to dahil makalit-kulit siya. Dahil lag din siya. Ilibing sa mundo na masasamang espiritu sa yawan ng mga beds! Baka sa kalaban, gago yung puwet ko lumuluwa. Let's go. Either that stage or malakas yung FPS drop ko dyan nung walang potato mod. Kahit ikaw, malakas din. Sige, muna tayo, men? Medyo lagris pala yung stage, eh. Kabao! Sabi ni Jelzy Nervoso. Siyempre, libing muna natin yung mga dapat ilibing sa limot. Pati yung mga alaalang masakit. Joke lang. Kabaong daw, sabi ni Zeljon. Sara sa Zeljon. Either that or sa stage, lakas yung FPS drop ko. Lumuluwa daw, sabi ni Stanley. Lumuluwa. Sara sa rin kay Neil Kabiga. Thank you sa dalaw. Pasyarat na rin kay Zach Magic! Shoutout sa'yo, Zach Magic. Zach Magic. Gago, gets Zach Magic pala yun. Gago, man. Parang ko yun, Di ko napansin, Di ko napansin. Akin. Libing, sabi ni Stanley. Ayan. Libing daw, libing. Sabi ko na, parang may mali? Zach Magic. Okay. Parang dito, totoong pangalan. Ayan, yun na nga yun. Lumuluwa daw, sabi ni Stanley. Sana naman okay na to. Debated ako dyan. Mukhang may nahuli, sabi ni Stanley. Ayan. Ikaw din nahuli kanina. Ay, sa pinalo mo kanina, bawal ka ma-fall doon, Yung cosplayer na pinalo mo, huling-huli ka doon. Bawal ka ma-fall doon. Si
Jason Bantay doon. Dragon na may tatong sisiw. Huling-huli. Dali nasa mundo ng masasamang espiritu. Sayo tayo ng get, ow! Wow! Puta, pati ba naman to, lag? Ayaw tayo paglaruin. Oy, gago, tropa yun. Tropa mo yon? Sino? Sino doon? Oy, gago, pukin ng ina. Sino? Sino tropa ko? Get, ow! Oy, gago. Ay, Sakit! Gago. Wait lang. Gago, sakit. Kaya, tropa mo, tropahin na syempre. Gago to, tropahin mo, tapos magkakrush ka. Tapos mapapol ka. Aray! Nasiko pa nga. Siniko din yun na joystick, gago. Ngayon, shoutout na rin kay Patrick de Guzman. Gago, men. Rider na yung joystick natin. Nag-round siko mo. Nag-round nga. Gago! Usually kasi yung sinisiko ko na parte, yung ano mismo, yung malapad na... Yung malapad na part. Pukan ng inang ngayon tumama sa ulo ng joystick. Putang inang sakit. Gago. Sakit! Gago. Putang ina. Yan na. Shoutout sa rin Ikenzo lang, baby. Thank you sa dalaw. Dragon na may tatong sisi. Huling-huli. Dali natin sa mundo na masasamang espiritu. Baka chicks niya yan. Gago, men. Upwards niya yan. Kung ako may tropang Naru. Yan, may ano. Ayan, kung nakita mo yun. Kung sino yan. Kanina. Uy, gago. Patay to, Lods. GG! Gagong sakit ka. Tayo na ma-update talaga siya. Pukin ng ina. Nakawa naman. Bullshit yung range ng Facom Ram. Legit na. It is bullshit. Facom Ram is bullshit. Let's go. Shoutout sa rin kay Leonardo Santos. Thank you for the live. Ano naman ginawa nito? Ayun na nga, bullshit range na pa. Sa ulo na nagbabagang balita, titipa si Nico ang joystick. Si Nico yung stick mismo, putang ina. Sobrang sabog. May Tekken 8, wala pala dun, wala pang announcement. Kaya honestly, medyo siguro nababagot na rin ako konti-unti. Medyo nag-i-stale yung ano natin, content natin. Kailangan natin maglaro na iba. And then shoutout sa rin kay Boss Malvin de los Reyes. Thank you sa dalaw, Boss Malvin. And of course kay R.A. Cabrera. Thank you, Boss Malvin. Thank you. May Tekken 8 na ba? Ay, putang na, aray ko. Masakit! Nag-get ako. Ayoko mag-get. Puta. Uy, naku, hindi siya pwindot. May puta, Dragon na may tatong sisiw. Ay, putangin na naman talaga. Mali. Shoutout sa rin kay R.A. Cabrera. Set loading. Sakit. Ito, nod ka muna ng gold. Get, ow! Gago na komang kakaano, Lods. Nice one. Tama siya doon. Lods, mag-aksi ka na. Pengi ako nupunan. Mag-aksi ako, Lods. Okay. Wala kang pera. Ikaw magbigay sa akin para makapag-aksi ako. Tangin na, Pasko, kung ano, baka pa-scholar na din ako. Bawal din ako mag-stream ng Axie Lods. Nasa ano kasi, nasa loob ng gambling kasi yun. Saka anything money involved. Eh, di ako makakapag ano. Gagawin kaya di ako makakapag pangalan na ito. Wah! Pangina, ayan na nga. Di talaga makapag-stream ng Axie. Kahit ngayon Defipet kahit may Defipet meron ako. Gago, dumoble na yung... Actually, dumoble yung presyo niya ever since yung ano ko, nag-purchase ako. Dragon na may tatong sisiw. Huling-huli! Dali nasa mo din ng sasawang espiritu ko. Get, ow! Wah! Oh, tangina, yun lang sinubo. Yun lang. Ayoko. Carbon load. Ay, tangina, walang kalas. O, sayawan natin ng get, ow! Wah! Sige, malupitan. Gusto man na kayo. Dako! Akala ko masisigo ko na naman tong joystick ko. Okay na.
O enam. Tangina mo ha. Tanginang payan. Ang kulit mo ha. Tanginang payan. Ano? Dragon na may tatang sisiyo. Huli! Oy, shoutout kay Rich kasi lang. Baby, andito na yung Resident Dragon nyo. Magwawala na yan. Mamaya-maya. Tangina, bakal mag-usapang gold dito, Lods. Ibang breed yung ate Adonis mo sa Defipet Carbon, Lord. Ibang breed ata yung Adonis mo. Gago. Adonis ang puta. Oy, sino nag-ano dito? Sino nagde-Defipet? Pwede naman natin pagkwentuhan tungkol doon. What's up, talpak na kayo sa online sabong ko, sabi ni St. Peter. Ayan, lagay mo yung link dito. Para ano, basta may happy ako dyan ha. Shoutout sa rin kila Gian Carl Harat and of course kila Santi Pascual. Di ako magwawala, di pa corpoted yung utak. Gago, alam na ni Bingay corpoted o gago, patay. Feeling to learn yung Dia Scholar, same man, same. Ay putay na yun si St. Peter. Kilala ko yung tunay na St. Peter eh. Andyan lang yan oh. Ayan oh, ayan oh, ayan oh. Ola! The joke lang. Yung booking oh. Get! Ow! Gago! Right ko! Pukin ang ina mo ha, kulit. Tangin na, yun lang. Ito, load ka ng ball! Get! Ow! Wah! Ayoko. Oh. Ito, load ka ng ball! Load ng ball! Gago, libing! Yung living na yun, Lods, dahil makulit-kulit, iliting sa mundo na masusong espiritu. Let's go, mga babes! Let's go, baby! Nod ng bog. Ha? Ayun tuloy. Nandito tayo napapatay. Uy, gago, uli! Carbon Lodi, patay! Let's go! Yan o, oh. Get! Ay, puta. Ayan, bakal pumindot. Ay, puta, pumindot nga. Ay, ito. Ay, patay. Ala! Ay, gago yung mukha! Get! Ow! Tangay na, ala! Titipaw, sabi ni Dan Centeno, baby! Ayan na, Lods. Ako. Yan na. Yeah! Dragon na may tato. Gago, ano ba yan? Tangay na, Lodi, pwet. Ang hirap. Uy, gago, patay ako. Shoutout sa rin kila Dan Centeno. Nanood ng ball, ano ka nanood ng babalumot. Uy, ulo pa lang, 3 inches na. Ano ba yan, Lodi? Oh, get! Ow! Wah! Ito, nod ko rin ng ball. Ay, gago, ayaw manood ng ball. Oh, sasablay ka. Ito, ayaw mo, nod ka ng ball. Gusto mo, ito, get! Ow! Wah! Nako, ay, gago. Oh, get! Ow! Oh, let's go! Ball, nanood ng ball. Yung nangaano kayo, no? Wow! Nanonood ng ball. Nangano kayo, no? Yan. Eh no, good morning. Go Ninong. Gago. Basa ko muna. Good morning. Ay na, kailangan na pa ito yung mata ko. Go Ninong pa. Sabi ni Onesyang, baby! Ayan, welcome back sa Lason Club stream. Shoutout sa'yo, Onesyang. Ayan guys, kapos streamer ko yan sa BBB at sa Wild Rift community, si Onesyang. Make sure to follow her at her page kung gusto niyo makita ng mga nag-Wild Rift na cosplayer na malupitan. Ayan, pwede dyan kay Onesyang, baby! Ayun, sinong isang page player? Bet mo, Pao. Siyempre si Pao Islam. Sorry. Joke lang. Oy! Ayan. Paano bet? Paano bet? Yung crush, mga gago. Palitan na mata mo. Ang pag-ibig parang kotse lang. Pag di gumana, kailangan alugin para gumana ang makina. Oh, gago. Sino nga alugin mo, Stanley? Sino alugin mo? Ikaw ha, marunong ka nang malug ng tao ha. Shoutout sa rin kila Dan Centeno, Elas, Christian Apuli, and Dan, baby. Dragon na may tatong sisiw. Oh, wala. Ayaw, Lods, oh. Ayaw patama. Ay, nako. Huli. Makulit kasi. Thank you, Ninong pa sa vlog. Napadaan lang, me. Nakapag-stream ka ba? Parang recently di ka nakakapag-stream. And of course, belated happy birthday kay Nesyang, baby. Ayan. Gagot. Mali ako sa tansya sa sa birthday mo. Kala ka na sa ka na. Bandang kay Dara namin. 28-29 shirts. Ayan. Yun yung tansya ko. Pero yun, 25 pa lang pala. Nakita ko sa 8 mo eh. Ayan. Ayoko na.
Dragon na may puta, patay tayo dito, Lods. De, sa Tekken. Tekken player? Paanong bet? Kaya nga. Paanong bet? Get? Ow! Like, ano, yung parang nilolodi pets natin. Mga ganon. Wow. Patay. Sakit! Okay na kina. Update! Patay tayo dito, Lodi pets. Okay lang yan. Ayun na nga, Tito Pao. Maganda ba yan si Onation? Go! Maganda yan. Puntahan mo na yung stream. Saka kung gusto nyo ng kumakwento ang malupitan, ayan. Galit yan sa talaga sa mga under sa jowa. Luto na mura, parang chicharon, ayan. Parang nung huling dalo ko ba sa stream niya, usapan na mga under sa jowa. Ayan. Mga inaway niya ayan. Mga sad, ayan. Papa Pao is loud, let's go! Magkano ba need starting investment sa Axie? Mga 100,000 pesos, Lods. 100,000 yun, Lods. Shara sa rin kila Rebecca Orozco, baby! Welcome sa last si Shara sa rin kila Isko, sa last kila Michael Salvador and Sean Babaran. Ito, gamin. Hindi ko na nakikita yung pinipindot ko. Hindi ko na nakikita yung nilalaro ko. Oy, kago. Hindi. Oy! Sayang. Oy, tangina mo kanina ka pa Ay no, belated happy birthday kay Mikmik La Chica. Gagamaling tayo na mo, titipahugot lang yun, kotse. Hindi, putang ina, may gusto ka alugin. Tangay na, umamin ka na, Stanley. Wag mo naman ikahiya yun. Di alugin mo, kalembangin mo. Yan. Hindi yung parang pa. Mag-iinarte ka pa. Yan Wah! Gago men, nagamay niya ako, Lods. Ayun, tayo na mo, titipa, belated happy birthday sa'yo, Mikmik La Chica. Galit sa nanga-under ng jowa. Nagpapa-under sa jowa. Gago. Actually, yung ambag ko doon, yung ambag ko sa kwentuhan na yun, pwede naman maging masaya, pwede naman masaya kahit hindi under ng jowa, Yun yung sinabi ko nun dati. Gago, di tayo naka-get out. Yoy! Get. Sabi ni Ostinesiang, ayan matuto kayo kay Pao, ayan. Matuto kayo kay Pao, Alam po kung paano pasayahin ang relasyon ng di under sa jowa. Gago, ayan. Di ko lang alam kung kailan yun, pero recently lang din yun last week. Get, ow! Ayan. Get, ow! Sino malupit at gusto manakit? Ayan, let's go. Ayun na, Shara sa rin kila Oshea Gabriel Bato Sir Nadila kila Mikaela Kiambaw! Andito na yung taong may extra na Diyos. Shoutout sa'yo, Mikaela Kiambaw. Ay, pukin na, dapat pumindot! Gago! Di ko na, ay gago, sakit pa rin yung siniko ko yung stick, gago. Ayan, gago di ako under kay Bingay. Kung under ako kay Bingay, ahit na to. Ayan. Yun na yun. Ahit na yung balbas ko. Di naka-move on up. Parang na kasi neto ni Milo kung pinagsasot. Nako. Dito po, lakad mo kayo, Nesyang. Ayan na nga, oy. Kayo malalandi na kayo Patay tayo dyan. Malalandi na kayo Ayan, ikaw yung dumiskarte doon. Ikaw yung pumunta doon. Para makita mo. Tichi, ba't di ka nagpapanama ng forward to 1 after ng back 1? Ay, yung ganyan? Di ba yun ba? Tama ba? Under ako kay Pao, escalator lang siya na under, gago. Tichi, FF21 after back 1. FF21, gets. Di ko napapatama. May timing, Lods. Hindi pwedeng sobrang bilis. Teka lang, try natin sample. Hindi siya pwedeng sobrang bilis may delay. May delay siya Hirap pa na yun ay gago, di ka na. Gago, sakit talaga po. Kinain namin yung sakit ng braso ko. Sino Lodi Kicks idol mo sa Get, ow! Nako, let's go. Idol ko sa Tekken scene. Dragon Wheel.
Actually, wala akong naging idol, pero sinusuportahan halos lahat sila eh. Parang, siguro sa ano, kunwari, hoy, gago! Nilibing sa mundo na masasamang espiritu, mag-unblockable pa nga kulit-kulit na sayawan ng mga babes! Let's go, baby! Chara Zareke, Matthew James, Kalupa, thank you for the follow. Kala Duvetero, kala Kay Charamila, kala Joyce Antoliciano, thank you for the like. Outs, may delay pala, Lods. Oh, man, may delay yun. You know. May delay ng onte. Tansyahin mo lang yung timing, Lods. Tansyahin mo lang. Yun lang, let's go! Ang kulit ng pop-off, sabi ni ano ni JM. Ay, putang inang orbital yan, Lods! Ayan na! Umu-orbital na yung mga... Oh, yoko sa'yo. Oh, ito. Oy, gago, kulit! Shoutout sa Jabel Tejero, baby. Thank you sa dalaw. Ayoko. Gago. Ayoko. Oh, gago. Drag! Ay, puta! Di ka na drag na may tatang sisiyo. GG tayo dyan, Lods. Ay, titipakin that naman. Pangit po kayo. Ayan, let's go. Ay, gago, sablay naman siya dun, ah. Dragon na may tatong sisiw. Ayaw. Oh. Oh, tangina, pumindot ka dyan, ha. Oh, siko malupit at gusto manakit. Ay, gago. Pindot. Ayaw. Ay, puta, yan. Wala kang kalas. Wala kang kalas, ha. Oh, tapos ayaw mo pumindot, ha. Ay, gago, yun lang. Oh, sige, de. Nod ka ng ball! Get! Ow! Wah! Ayoko na. Dragon na may tatong sisiw. Ulo pa lang train. Ay, puta, ayoko. Ay, puta, kulit, ha. Ay, puta, yan na. Full crouch. Get! Ow! Let's go! Shoutout sa rin kala Arcade Love Shade. And of course, kala John Carlo Miranda Galang. Kala Anthony Gumiran. And of course, kala Rowan. Ay na, hindi pa po. Nagkakilala po kami sa daan. Gagong sakit. Shoutout sa bebe ko. Heart sa kanya. Sabi ni Isko Solas. Nako, si Bebe Beshi na ba to? Mukhang may bago na naman si ano, ah. Si Isko, may bebe girl na naman. Nice one. May bebe girl na si Isko. Gagong sakit talaga, men. Sakit nung pagkaganon ko kanina, si malupit. Dito tumama. Oh, gagong updi. Di niya ng tita mo pag-reunion. Ba't ikaw, wala ka bang jowa? Ako, ni Tita Marites yan eh. Ba't ikaw, wala ka pang jowa? Tinalo ka pa ng pinsan mo? Ako, 12 years old lang yun. Tapos ikaw, Stanley, 17 ka na, wala ka pang jowa? Di ka ba tinitigasan? Ako, ayan, joke na, sorry mo. Nasobrahan ata. Ayun na, shoutout sa rin. Oy, ulo pa. Dragon na may tatong sisiw. Tumama pa nga, Lods. Ay, gagunod ka muna ng ball. Get. Ow! Oh, tangin na. Oh, di. Yun lang. Greetings from Peru. Arcade Lafiche. Shoutout sa'yo, baby. Shoutout to you. Hoy, ako na naman. Diyos ko. Joke lang, Stanley. Joke lang. Alam ko naman nagka-jowa ka na eh. Sabi mo pa nga pangit eh. Diba? Sabi ni Stanley, pangit daw yung ex niya eh. Porket niloko siya naging pangit eh. Ayan. Sabihin mo sa tita mo, oh, okay na, wala na. At least, di ako makakabit. Okay lang, at least di ako makakabit sa may asawa. Okay na, pataw galing mo. Aba! Itong anak ni ano? Sumasagot na! Patay tayo dyan. Ayun o. Napakitaan lang ng kabaitan at mabait siya. Oo, pangit ex ko titipaw. Eh, ba't pa pinagawa? Ayan. Hanapan na kita ng pangit na jowa, Stanley, Hanapan na kita ng pangit na jowa. Ayan, sige. Dragon na. Marami dyan. Dami dyan. Let's go. Oh, kulit mo, Ayaw mo. Ayaw mo yung mukha eh. Huli. Shoutouts kay Ninang Mylin! Nandito na rin si Ninang Mylin from Dubai, UAE. Welcome back! Tangina, to si Stanley makapanlahit ng nakasintahan, makapangit eh. Ikaw Eh di pangit din face mo. Ganun lang yon.
Carbon Lodi, sabi ni Isko. Carbon Lodi. Gago, sakit ng sigo ko, legit. Sobra. Pag nyo sasabihin nyo, ex, nyo pangit kasi it reflects na choice mo dati yung pangit kayo. Oh, diba? Diba? Ayun na, thank you for the follow, Arif Ko! Thank you for the follow. Susulitin ko baktaan ko sa newsfeed mo, baby. Let's go. Pangit ugali. Le! De. Oh. Ayun na, isang key charge naman dyan pag tatali ka. Lods! Mababa na yung rank ko nito. Ayoko naman mawala ng dangal tong mga, mawala ng gana maglaro tong mga to. Kaya di ko key charge yan. Wala na nga tayo makalaban sa high rank. Baka mawalan pa ng gana tong mga to. Naku! Drag! Ay, puta. Ay, gago. Huli. Uy! Ay, puta ngina! Kala ko pumindot, sayang. Stanley, may ex din ako, tas kahit sinaktan ako nung iniwan ako, gwapo yun, sabi ni Ninang Maile. Gago, ayaw patalo. Gwapo yun, gwapo yun. Pero gago din yun, malam. Ay, Dragon, may tatong sisiw, tumama, dali natin sa mundo ng sa mga espiritu. Sewa natin ng get, ow! Oh, diba? Ayan. Korpot lang narinig ko, sabi ni Sir. Wala. Hindi, walang ugali ako narinig eh. Wala kang narinig na ugali. Hindi ko rin narinig na ugali. Patay. Ayan na. Nakulangan nakatao ng type ano ba? Hindi! Kinuwento mo kay Rabe na, kay bossing mo. Kinuwento mo sa bossing mo yon. Dragon na may tatong sisiyo. Nanood ng ball! Dragon na may tatong. Lang. Wow! Let's go! Pero gago din yun. Ayan. Gwapo na, gago pa. Yun yung masakit eh. Gago na, gwapo pa. Hindi, gwapo na, gago pa. Ayan. Anong type? Boses mo yun, kinuwentohan kayo dun. Boses mo yun, Stanley. Naway nyo ako. Naway na naman natin si Stanley. Ayan. Walang awayan. Get. Ow! Let's go. Nako. Gusto mo mamakita ex ka, Stanley? Ayan. Oh. Walang tawagan ng pangit. Pag sa ex. Lahat naman kayo, parang naggubaran naman na kayo ng mga ugali. Pati mga sa tagal nyong magkasama, malamang mga lapses nyo, umaalingasaw. Pag nyo na ibubunton sa kanila yon, gago. Kasi kwento mo pa sa iba. Nakakahiya eh. Ayan. Story ko nga. Tangina yung story ni Ninang. Let's go. Nakaabang na ako. Asan na yung niya? Profile niya. Nakaabang na ako. Kahit ako nung ex ko pa si Pao. Teka lang. Nasabi ni Bingay. Kahit ako na-ex ko pa. Wait lang. Okay na, ina. Wait lang. Kahit ako na-ex ko pa si Pao, proud ako sabihin pogi ng ex ko. Gago. Ayan. Diba? Excuse me. Diba? Diba? Ayan na. Andito na ba? Miss you too much. Ay, gago. Ito yung mo, yung baby boy mo Yung baby boy mo. Ay, gago. Bakit may nagsasend ng friend request? Sino to? Si Economizer Boiler Dehydrator. Puta mo, search nga, O baka yun lang yung pangalan niya. Si Yoshi po, mini titipaw. Eddie po, Lods. Eddie. Shara sa'yo, Janus Bonbagolor, baby. Ayan. Nalilito ka na ba? Janus? Get. Para lang naman hindi maging stale yung content natin, Lods. Kaya paiba-iba rin ako ng gamit. Pasensya na kung nalilito ka. Sa tagal natin nag-i-stream, magdadalawang taon na tayo nag-i-stream dito. Kaya nag-iiba-iba rin ako ng gamit, Lods. Tapos wala... wait lang. Ay, gago. Puta na ito eh. Hindi! Sige, ang gagawin mo. Tara. Gago. Oy! Piliping sa mundo naman sa mga espiritu, pumitot pa ka sa ayawan ng mga bells! Let's go, baby! Kulit Mukulit ka.
Yan na nga. Kumukulit ka. Hi, Kay. Buntis ka na pala. Sa oil massage ka pala nadali. Pukin ng ina. Ala! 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 Sa oil massage pa nadali ang puta. Ngod ang po. Oh, puta. Mali-mali. Pasmado since 2020. Nagpamasahe. Ayan. Matay. Ayan. Oh, maririnig mo pa rin naman kami, Stanley, pag nag-dual souls ka eh. Ayun o. Bago lang ako since di ako nakapag-afford ng Tekken 7 sa stream. Get! Ow! Get! Ow! Ayan o. Let's go. Panalo pa nga! Ayan. Bago lang ako. Okay lang yan, Lods. Di pa maka-afford. Ditayin mo lang. Kakaroon ka rin, Lods. Magmumura siya actually hanggang 250 pesos. Ganun siya kamura. Maabutan mo. Gagay, putang na, bawal. Oh, pangina nito, ang kulit ha. Masyado kang swerte eh, ayo. Dragon na may puta, yun lang yung mukha agad. Yun lang, nice one. Nasa story ko na, Stanley, tignan mo kung pangit. Ayan. Andito na ba? Oy, gago, pata ko gali. Puta. Gago, ninang sa standard si Pingay, pangit yan. Sa standard si Bingay, Dragon may tatong sisiw. Yun lang. Oh, yoko nga. Oh, puta. Yoko. Dragon na may tatong sisiw. Ulo pa lang 30 sa. Hoy! Nako! Gusto! Hala! Hoy! Nanood ng ball! Ay, putang ina, pumindot. Kala ko manonood ng ball. Sayang. Ay, na story ko na, gago. Nakita. Ba't may extra service? Hindi siya gwapo. Baka gago lang, Ninang. Pero Ninang, di naman karumal-dumal yung mukha niya. Kaya, you know, igop naman eh. Ayan. Igop ba to? Pero, sa standard si Bingay. Puta, judgmental naman talaga yung tao yan. Ayan. Alam mo, nasa mall kami, wala kami magawa. Dumungaw kami dun, no? Second floor kami. Sabi niya, Paulo, pangit. Putang inang yabang ang puta. Nako, Bingay. Nako. Si Bingay, standard ni Mams mga opa. Gago. Ang lala ng standard niyan. Malala standard niyan. Nanood ng ball! Get! Ow! Oh. Let's go. Pero pwede ba makita yung walang shades? Ayan, yan. Oh, puta. Di niya tinangge, oh. Kita mo na? Di niya tinangge. Oh. Mali ako dun. Ano? Di niya tinangge. Kala nyo, nagloloko ako, ha? Yan, ha? Gago, kulit mo, ha? Yan lang. Ay, nako. Nako, appear tayo, Lodi Pets. Get! Ow! Wak! Nod ka muna ng ball. Get! Ow! Puta, Lods! Gago naman! Di lumusot. Tangina. Atratig nga sa malalaki may tatatas matangkad. Ayan, yung mga standard si Ninang. Ayan, naghanap po kami ng matangkad. Ayan, na may tato ah. That's how you said para di ka magsisi sa decision mo. Nodang ball! Get! Ow! Paano na ito? Gago. Tangin na. Nodang ball! Uy, gago! Living! Living na dahil makalit-kalit nag-stance pa nga. Let's go mga bells! Sayawan na. Sara sa kay Lemar, Bukod, and of course kay Kirk Alcantara. And of course kay Iwan Villa Carlos, andito na si Iwan. Ulo pa lang, 3 inches na tumama kay Sayu. Dahil sa mundo na masasama mga get, ow! Nako. Yoko. Ay, puta, binalikatan tayo, Lodi Pets. Kutang ina, ang gagawin mo, Dragon na may ayoko sa'yo. Uy, sablay, oh. Pukin ng ino. Ay, nako, patay. GG! Let's go! Anong night match minimum?
Ako 5'7 minimum ko. Gago, ayan o. Butterfly na tattoo ba yarn? Ayan. Buti na lang yung Tekken 6 ko may Tekken 7 moves. Ay, yung mga ano, yung naka-mods. Nice. At least alam mo, diba? At least familiar ka. Hindi ka na mawiwindang. Anong height, ma'ams? Ayan. Wanted, tall guy for Ninang. Alam mo, nag-crush na naman tong Tek. Huh? Putang ina, babatiin ko tong laro na to. Kahit kailan talaga. Ay, nako! Gusto ko lang maglaro! Lodi, gusto ko lang maglaro. Kaya ganyan. Lodi! Gusto ko lang maglaro. Ayan na. Ayan na, let's go. Si Iwan Villacla Carlos, ito yung dumadaldal ba sa atin? Sa comment section nung nakaraan. Ayan na, ay shoutouts, anong height? 6-footer kailangan yan. Oh, si Bingay, taas-taas ng standards niyan. Sis GG kayo dyan. Gago. Alam ko matangkad din to si Ninang eh. Matangkad ka rin ba, Ninang? Matangkad ka rin? 6-footer ang kailangan niyan, sabi ni Matangkad ka rin ba? Asan na si ano? Si... Pangalan na ito. Nang-ma-mind games ng ano to eh, ng ex to eh. Nang-ma-mind games ng ex eh. Gago, wala pa yung ano niya doon, ex niya doon, yung malang muka. Parang putlong din ano. Parang putlong. Shoutouts kay Kirk Alcantara. Thank you for the like. Parang gusto ko mag-Street Fighter. Nangingit ako kay Robin eh. Kagawad eh. Nangingit ako kay Kagawad eh. Online ba si Kagawad? Ay gago, Street Fighter siya oh. Nangingit ako. Gusto ko mag-Street Fighter to. Hindi. Ano muna tayo? Taguro muna tayo. A.K.A. Pakum Rom! Oh, may cheat. Ayan, yung mga cheat. May mga cheat nga dun, Lods. Para maging ano. May mga nagmamod kasi niyan. So, di ko siya tatawaging cheat. More on mod na lang siya. Ayan. Ayoko na mag-joke dito. Baka naman misipin niya tulad ng hugot ko sa kotse. Rendon Labador! Okay, wala nang shades! Tignan natin yung ex ni Ninang. Okay na kinap. Tignan natin. Puta. Si Bingay mag-uhusga. Gago yan eh. Ayun no. Pangat ugali niyan eh. Lo! Ayan. May tsura na. Ayan na naman. Okay naman oh. Ayan. Mas okay wala siyang shades. Igop nga to, puta. Igop nga. May igop siya. Ayan. Tisoy na igop. Ayan. Kaya, yung mga manliligaw kay Ninang, kabahan na kayo. Nasabi ko sa inyo. Shara sa ring, Butcher mo! Naghanap po kami ng pogi na matangkad na may tato. Para kay Izumi Saito, aka Ninang Mylan Lim. Hanapan ng ninong. Kapag Ninang, hanapan ng ninong. Shara sa ring, kay Erwin Escobedo. Thank you for the like, baby. Thank you sa dalaw, love it. Grabe naman yung story ni Nina. Ulo pa ay gago. Ba't na-stuck to sa ano? Ganitong rank? Baka, yun lang, huli. Ayan na nga. Oh! Uli, ay gago. Puta. Ay, gago. Yoko nga. Oy! Get! Ow! Wow! Sino malupit at gusto mo na fit? Di ba akong ram gusto ata? Sabi, oh. Gago, nanood ang bo. Ay, go! Si Pakong Ram. Ito, matangka. Ito, Nina, no, gamit ko. Puro tato yung katawan, tapos matangkad. Gago. Huli! Oh, get. Ow! Let's go. Nakita ko, pwede. O, di ba pwede? Pwede. Gago, tataas ng standards. Basta Lason Club, matataas standards eh. Mga chicks sa Lason Club eh. Matataas standards eh. Kung hindi pogi yung gusto, ako eh. Ay, sorry. Sorry po kayo na kayo pataugalin. Oh. Oh! Get! Yun lang. Panaloko lang talaga. Ayan na. Di lang gwapo.
Di lang gwapo, gago ka. Oo, gago, pumindot. Sabi na pipindot eh. Nanggigigil eh. Di lang gwapo. Gago. Kaso with great looks comes with great kapraningan. Ayan. Puta. Yan, ito sa kanya nagaling siya yung praning sa joke. Shoutout sa rin kay Erwin Escobedo and of course kay Medo Goma. Welcome back sa Lasang Content, Medo Goma. Hope you enjoy stay, baby. Wait, correct me if I'm wrong. You're from Egypt, right? I'm so sorry. I have a short memory about that, Medo Goma. I'm so sorry if I got it wrong. Ancient men with tats are so fucking hot. Dragon with ako sisi. Ayan, magpatato na kayo. Sa mga gusto maging si Ninang patato na kayo. Nanood ng ball. Sige. Let's go. Pumipindot ka! Puta na. Appear tayo. Sayo tayo ng get! Ow! Ayun, sasabihin ko na sana dyan eh. Ayan na. Asian men. Ayan na uli. No problem, bro. Pero where are you from, Medo? You're from Egypt, right? Correct me if I'm wrong. Sa Pakistan, may isang Tekken 6 na modder. Siya lang nag-e-effort sa coding ng moves. Lods, malulupit talaga yung mga Pakistani. Magaling sila mag-replica. Yeah. They're talented as fuck, man. Those people are talented as fuck. Ay, grabe naman yung sa gusto maging si Ninang. Hindi naman kagandahan. Baka mabash tayo. Patay! Get! Ow! Let's go! Kahit hena lang daw muna. Yan. Huli! Get! Ow! Get! Ow! Get! Ow! Oh my god. Ito isa pa. No! Get! Ow! Let's go! Panalo pa nga. Shoutout sa'yo, Medo Goma. Hope you enjoy your stay here. And a nice counter with a down forward. 1. Yes! Kahit tattoo stickers lang muna, ma'am. Yung dinidilaan. Tapos ilalagay dito. Putang ina. Kahit ganun lang. Tapos kahit si Ninang na yung magdila. Pero dun sa balat. Ay. Maganda yun. Ayan. Sana lupit, diba? Okay na kina. Si Ninang pa yung didila. Instant kan. Huli! Mukhang lusot ako ngayon Wala na yung mga nangaaway. Gago, busy mag-Valorant yun. Dragon na may tatong sisiw. Makulit-kulit ka. Dali natin sa mundo na masasamang espiritu. Lodi Puet. Let's go! Wah! Aray ko, masakit Uy! Wah! Get! Ow! Kahit ako na magbasa. Ayan Didilaan mo pa. Hindi, si Ninang nga. Anong ako? Ayun sabi ko si Ninang na magbabasa Ayan. Yung stream ni Jason mo seryoso yung mga kanina. Ayan, inaway mo kasi. Tinawag mong gourd dyan Ayan. Get! Ow! Sa Divisoria may temporary tattoo. Baka magbukas na yung night market na doon yun. Ayoko na. Substitute. Gago, putang ina nito Pataw gali mo Gago ka Nangaaning ka Wah! Get! Ow! Wah! Ito, nod ka muna ng ball! Get! Ow! Wah! Oo. Ang gagawin mo Uy, gago, libing! Uy, libing sa mundo na masasamang espiritu dahil makulit-kulit sa ayawan ng mga bells! Let's go, baby! Diba tubig dapat? Carry pala na kahit dilaan. Ayan. Sininang didila niyan, gago. Siya yung sa balat niya didilaan, tapos yun yung didikit.
Yes, I know, right? Mukhang lusot ako ngayon. Yeah, right. Di ko alam kung na reaction sa clip kanina, sabi ni Stanley. Alam niyo ba, isa sa gusto kong gawin pa full sleeve and full leg toto. Wow! Nox! Anong ilalagay mo doon, Inang? Yung iba kasi, di ba, ang angas yung mga para may dragon pa sila. Buong kamay may dragon. Shoutouts daw kay Axel Gaspar! Thank you sa dalo, Axel Gaspar. Welcome back sa Lason ko, Jim. Hope you enjoy your stay, baby. Let's go! Keep grinding, Kuya Pao, sabi ni Janir Roberto, baby! Shoutout sa'yo, Janir. Welcome back sa Lason ko stream. Thank you sa 10 stars. Super duper thank you. Kamusta mo ako sa kuya mong si Jared? Thank you, thank you, thank you. Huling kita ko pa kay Janir, maliit. Lit-lit niya pa nun eh. Mga cutie patotis pa tayo eh. Ako get pa ako no. Ayan. Tangin na yun. Pakataw na. Ayun na. So, ang tanong, saan ilalagay ang part para dun dilaan ni Ninang? Patay! Gago! Alam no! Saan didilaan? Gusto ko try si Harley Quinn tas si Joker, Lods. Oh! Ay, natotoy pa. Mga totoy pa kami. Huling kita ko dyan. Ay, oo nga, no? Patay. Sa singit ba? Sa dede? Sa betla? Sa leeg? Para mo ang map. O yung parang kay Pakam Rambong, katawan didilaan para tato lahat, oh. Ayun, no? Kita mo yung mukha na yan? Tatong-tato. Oo nga, no? Ang pag-ibig parang kangaroo. Kasi, patalon-talon. Kung ang pag-ibig mo, kabit ng kabit. Yan. Yan yun, Stanley. Alam na. Tangina, larong-laro pa mga to, gago. Di ako nag-i-enjoy. Ako aminado ako, di ako nag-i-enjoy sa Dual Souls masyado. That's my, paki-delete ko na siya. Kabit ang pota. Meron ako sa upper front high eh. I will play a different game. Let's play a different game. Paano kung gagawin tatoy parang kay Dragon na may tatong sisiw? O, puta. Gago. Ano? Mag-ano ako, papatato ako, binggay, tapos may tatong sisiw. I say, Lods, pa-shoutout naman! Watching from UAE! Papunta na kami sa Canada. Doon naman kita papanoorin! Uy, shoutouts kay Jazz Ofemia. Welcome back sa Lason Consume. Kamusta ka dyan, Lods? Yun naman! Nice, nice, nice! Grabe, ang dami nyo talagang taga-UAE dito na nanonood. Saka sa UAE, boss. Ayan, karamihan sa kanila taga-Dubai. Yung iba taga-Abu Dhabi. And of course, ayan, katulad nito si Ninang Mylan, mga taga-Dubai. Mga OFW na nanonood sa atin. Super duper thank you sa inyo. Supportahan nyo ako lagi. Thank you sa 50 stars, baby. At ingat ka sa Canada, Lods. Ingat ka doon. Ingat ka sa Canada, Lods. Kita-kits tayo. Ano kayo magandang no? Game. Wait lang. Dragon na may tatong sisiw lang. Sabi ni Putang ina nung parang ano to. Ayoko may na ang sketchy ng internet niya. No. Gago siyang lupalo. Gago baka sa impyerno yun ha. Putang ina. Nagulat ako eh. Itim yung bansa eh. Shit, ako lang ata minor na nanonood dito. Janus! Nakikita mo ba yung stand ko binar dyan? Yun na yun. At ikaw, minor ka pala. Pagka may pinuntahan ng nanay mo dito, patay ako! Ibaban ako sa Facebook pag na-report tayo. Tapos sasabihin, mas madod ang mukha nga na ito. Puro ka basta sa inyo nasabi. Ano na tinuturo sa mga bata? Hoy, shoutouts kay Rob Van Dam! Shoutouts kay Rob Van Dam. Thank you sa dalaw. Pucha, nandito si Rob Van Dam. Thank you. Gago, padala kita date, sabi niya, no?
Ninang Milet. Thank you ulit kay Jasofenia. Welcome back sa'yo. Shoutout sa'yo. Thank you. Ayun na sila, Lods. Yeah! Yeah, from Isutan Recto Tekken Player! Andito na si Rob Van Dam! Let's go! Gagawin, nag-enjoy kita i-shoutout, Lods. Nag-enjoy ako i-shoutout ka. Ayan, shoutout sa rin agad. Kaya, thank you sa 95 stars uli. Boss Jas Ophelia, that is a total of 45 stars. Thank you, Lodi Pets talaga. Super duper thank you. Oh my God. Gago, sakit ng braso ko, min. Nasakit ng braso ko. New challenger. Gago, sino yung lumaban sa atin? Ay, gago, cancel. Fans tayo ng WWE eh. Siyempre naman. Gago, nag-enjoy talaga ako. Shoutout ka. Gago, men. Mapapagalataan mo no? Mapapagalataan mo kung sino yung mga fans. Kung paano kayo shoutout. Shoutout sa'yo, baby. Ayan. Dahil sinabi ko, baby, kanino galing yon? O baka... Kasi medyo, medyo bago-bago na yung baby. Yung bago-bagong wrestler. Pero wala siya sa SmackDown or... Putang ina! Teka lang. Sorry. Oh my God. Asan may browse dito, Lods? Yung pwede kong... i-browse yung browse games. Ayan. Browse games. Facebook gaming. New challenger. Ayun o, pasarat daw kay Toothless na nandito sa atin. Shoutout sa... Ayan o, nandito si Toothless. Ang cute ni Toothless dito. Toothless! Ayan, actually nirequest si Bingay nang magkasama daw sila. Pasensya na, medyo nahinto ako sa nahinto yung entertainment natin. Kapag ibig parang sipon, bakit kailangan mong i-hold on? Kahit dapat mo nang i-let go. Ako si Stanley, napaka-educational talaga kausap, dude. Gago, fan ka pa? Diba? Oo nga naman. Sige nga, singa mo nga yung crush mo. Ay, sorry. Sige nga. Singahan mo nga yung crush mo. Subo mo nga. Ay, sorry. Joke lang. Joke lang. Ay, nako, kilala ko. Yan. Kilala ni Bingay si Rob Van Dam. Sara sa rin kay Sir. Gago, sakit talaga ng siko ko. Gago. Hi. Ako, nagalit na lang si Stanley. Padila nga from Toothless. O, dila kay Toothless. Dila si Toothless. Dila. Gusto mo dilaan ni Toothless? Lumalap-lap si Toothless. Okay na, Oo. Yan, putay narang na tuloy ni Eddie. Censored na daw. 50-50 Milod. Sangin ng lag na to. Gago, okay lang yan, ma-Floyd. Okay lang yan ng mga sakit yan, Lods. Yan mo na. Pero kung kaya, punta ka syempre. Ay puta, ito yung kalaban natin kahapon. Stanley, ang bata mo ba para maghugas ka ng puwet? Nako. Ay, plato. Nako, Stanley. Carbon Lodi. Okay na, yun lang. Yun ako sa'yo. Dragon na ito. Ulo pa lang, trenches Ulo, ay gago. Magic 4. Nako, let's go! Nako, Stanley. Galing magpare ng gym. Dragon na may toxicity. Dragon na may... Ay, puta. Ayun lang, alam niya na. Marunong no? Hindi kasi kahapon nakita niya na rin Dapat lang na alam niya na. Ay, gago. Deo ko. Paolo. Yon! Yan yung punish, Paolo. Sa kan. Tangina na, Paolo. Kagapon pa di mapa... Get! Ow! Nilow spec mo ba yung isang stage? Di pa nga Hindi ko pa siya na low spec.
ko nasikaso. Uy! Misa pa kami ilo-low spec ni JIC. Okay nang ina. Yung arena. Naglalag yung mga gago. Motivational ba yung sinabi ko pag-ibig? Parang sipon. Educational. Gago. Gago, pumindot ka. Huli. Nod! Kambol! Ay, puta. Puta, alam. Patay ako dito lang. Tangin na. Shoutout sa rin kay Rachel o dati sa Antibanes. Sorry. Dragon na may tatong sisiw! Huling-huli! Dalhin sa mundo na masasamang espiritu, Lodi. Oh, get! Ow! Wah! Isa pa. Ay, putayin lang. Mamenzo! Tiki Makinyano! Nandito na rin, mga Season 1 active na si Jericho Amorota! Kilaabot ng Season 1 yan! Kilaabot ng Lason Club Season 1. Ay no, padaan saglit bago matulog. Sakit na ulo ko. Shoutout sa Naro. Ahon! Ayan guys, upwards natin yung si Naro. Mukhang masakit na yung ulo ni Naro kasi busy yan kanina. Kakoy ka nice. Busy, ano yan, sumakit yung ulo sa amin yan kanina. Siyempre, may mga jargon sa... May mga ano kami, may mga terminologies at jargons kami mga binago niyan. Putsang sipag. Let's go. Oo, ma'am. Spy nga. Ingat, Naro. Thank you. Tulog ka muna. Saka na ka rin makipagpasmahan, ha? Namatay na. Ay, buhay pa naman siguro. May raffle pala, guys. 100 Nendroid na. High power stream. Well, dragon na may tatong sisiw. Huling-huli. Tayo na. Get. Ow! Wah! Yun lang. Puminto to. Get. Ow! Let's go! Isang get out para kay Naro ka, he. Magaling ka, baby. Nako, ay gago. In one sitting, puke ng ina, gago. Hi, pa, stream well, ay gago. Let's go. Patay. Gago. Ha! Putang ina, hindi ko nahatak. May isa pa pala akong pag-ibig ay parang gusto niyo marinig. Ay puta, mukhang may bago na si Stanley oh. Dragon na may tatong stick. Gago oh, yung upa. Gago, ba't mo niyuyukuan, Lods? Oh, get. Ow! May pag-ibig na si Stanley. Pukin na rin. Let's go. Sali na po raffle, sabi ni Naro. Ayan guys oh. Gusto niyo ng raffle, Lods? Eh gago, ba't mo message? Gago, pin comment. Paolo, pin comment. May bago, Titi Pao. Ay, gago na. Gago, patay! Nanghihipo! Namatay tuloy siya. Tukayo ko pa ata. May bago, Titi pa. May bago yan nakita ko kanina. Sino nakita mo? Ay, Niki. Ay. Ninang, si Naro pala hindi makakasama sa Sabado. Kasi may event siya. May event si Naro. May event kami actually. Kaso ako kasi maaga ako matatakbo sa segment ko. Kaya may Naro, toxic positivity shit. Ayan na, yung toxic positivity niya yan, ha? Mga kahayupa. Ayoko. Mga diskusyon ng malupit. Ako, gago din na tayo. Dragon na may tatang sisip. Nod ka ng bold! Get out! Tangina, ako pa yung ano. Uy, gago. Get. Ow! Dragon na may tatang sisip. Ulo pa lang, trenches na. Ay, pukay na inang. Kamao yan, ang bilis. Patay ako dito, Lods. Uy! Patay ako. Ayan, toxic acidity na lang para Lason Club. Nakita mo ba yun, Nari? May mga may nag-point out dun sa toxic positivity na. Siyempre, public figure, bawal mag-reply. Bawal makipag-debate. Kaya, ano muna tayo? Nakinig na lang muna tayo sa kanila. Siyempre, may feelings din sila. Kailangan din natin sila. Tawag dito pag voice out din. Oh, gago, subjective naman na yun. Oh, medyo subjective na rin kasi. Tsaka, di talaga ako pwede makipag-debate. Patay ako dito! Huwag niyo akong tatanggalin. Parang awan nyo na. Kakabili ko lang ng jersey nyo. Bawal. Ganyan ba yun? Personal FP mo naman yun. Oh, bawal talaga, bawal.
At all times siguro kami. Lalo na sa Facebook yung kontrata ko, support freedom of speech promoted by my real profession. Sa pagiging chicha. Huli. Di kasi usual, ay huli. Get, ow! Medyo negative vibes kasi talaga pag nakikipagdebate. Alam mo yung parang malaking pressure sa kandinadala. Parang iba yung ano eh, iba yung parang nai-stress yung utak ng tao. Unlike sa pinapasaya mo lang sila, nanood ng bold katulad yan, no? Get, ow! Wow! Huh. There we go. Let's go, baby. Kahit nga sa TikTok, di kami pwede magsalita tungkol sa mga ganon. Case-to-case basis. Oo, totoo. Pero I really do promote freedom of speech. I really wanna promote freedom of speech. Yun yung pinaka-ano ko rin eh. Dragon, may tatong sisiyo. I love freedom of speech. That bad. Kaso, public figure tayo, di tayo pwede... Ay, gago, nangihipo. Di tayo pwede magsalita tungkol dyan. Patay tayo dyan, Lods. Huli! Gago, patay ako. Basta nasa tama ka, you always have a disclaimer to open different interpretations. Yes! Oh! Nangihipo na naman si Kuya Malod. Gusto hawakan bird ko? Get, ow! Sa stream, mahirap. Pero dito sa stream mo nagkakalat. Ulo palang train sa. Puta, kala ko yung... Oh. Uy, gago. Dragon na may tatang sisiyo. So, gago, kala ko yuyo ko. Nice one. Tangina, gago men. Dili na lang ako mag-save, di ba? Dili na lang din ako mag-save. Load ka ng ball! Get. Puta, let's go. Puta men, bawal. Ay sa bagay, negative 1 na ako dun. Negative 1 ako dun, bawal. Dili na lang ako mag-save, di ba? Freedom of speech pero dito sa stream mo nagkalat. Actually, pag sa stream, di na daw dapat namin pinapansin. Hindi yung turo sa amin, ha? Basta something political, mga ganyan issue. Political, medyo societal issues, mga ganun. Religious, bawal namin discuss. Kasi, at the end of the day, parang walang panalo dyan. Parang, I really have to believe that. Kahit tama ka, di ka panalo. I-delete ni pa yung stream. Hindi kasi nag-Yoshi me. Gago ka, Nikki. Nikki, taga-saan ka? Gusto mo ba sumama ngayong Sabado? Pwede ka ba ngayong Sabado, Nikki? Nilibre tayo ni Ninang ng KFC. Round 1. Bawal talaga magkakagulo, nagiging tab. Oh men, bawal talaga. Sinabihan na rin kasi kami tungkol doon. Huwag kami mag-discuss masyado. Actually, kahit bago pa naman ako kahit bago naman ako maging talent ng kahit anong agency, yun na yung pinapractice ko eh. I really have to practice that. Bawal talaga nagkakagulo ng tabo. Tagiglods. Ay, gago! Yun lang! Sa SM North kasi, gago, random ko alam ko yung layo ng Tagiglods eh. Sa SM North EDSA, nanood ng bold, oh. Get, ow! Let's go, 7 golden letters! Pero ikaw, Lods, kung gusto mo sumamad, bilang. Shoutout sa rin kay Boss Hans Bay ng Australia, thank you sa dollar. Dili na lang ako mag-save. Di, okay lang yan. Pero pag chismis pwede. Tangin na. Gago, chismis. Gago. Tangin na, gumugusto ka ha. Let's go. Tangin na, alam. So, tatlo din na mga kasama, Lods. Oh, Lods. Si Naro din, hindi. Hindi siya makasama. Stanley, dali, ano balita sa'yo? Wala kang bago, wala bang chismis kasi. Let's go. Oh, puta. Nod ka muna ng ball! Get! Ah! Natutulog ako na may himbing para may chismis. Oo nga! May ano ka na? Love light ka na? Tangina, bawal. Final round. So nag-hello ka lang kay
Tokayo. Oy! Mukhang ano ah! Mukhang may amoy na chismis kay ano ah. Huli. Get. Ow! Nako. Katukayong babae. Ha? Get. Ow! Puta, nice one. Get. Ow! Oh, pangina, let's go! Shoutout kay Zopon Gabriel is kila Hansbeck, kila Naro. Ayan. Tukayo, Nikki, ibig sabihin, kapangalan. Bale, Nikki. Oh, may Nikki. May Nikki na streamer. Ay! Ang hinihilawan daw ni Stanley, Nikki pangalan. Hoy, nung nag-away ka, hoy, nung away ka ate, Stanley, ano ba? Sino yan? Sino ka pa kayo ni Nikki? Diyan tayo lahat pag-uwi. Jump tayo. Sige, jump tayo. Nicey! Ay, gago, Nicey! Kay Nicey ba? Ay, putang ina. Ay, joke lang. Tapos po. Huli. Wah! Get! Ow! Wah! Ay, gago. Bungol. Ba't ako yung bungol? Walang Nikki name. Eh, kasabi ni ano Katukayo eh. Sabi ni ano, tawag dito, Nikki Makinyana. Kasi, hoy, uwi si Nina sa December! Nice! Dragon, wait ako. Hoy, puta bawal. Time for truth or lie. Bibe time. Bibe! Sino yan? Sino? Gago. Oh, nakita ko kanina. Oh, gago. Dragon na may tatay. Huli, sablay. Oh my god, ayoko na... Gago! Ano sasakay? Mag-a-aksi ka, Bingay. Di ka sasakay. Mag-a-aksi ka. Bigyan nyo na ng aksi si Bingay para di na sumakay. Dragon na may tatay. Gago. Bigyan nyo na ng aksi si Bingay. Pag na-scholar ako, sa kanyo ka rin naman ibibigay. Gago. Ayan. Sige nga, sino? Sana manalo tayo ng scholarship. Sana manalo. Uy, gago. Huling-huli, Lods. Uy, gago. Nangihipo ka na naman, ha? Get. Ow! Ayan. Maghanap na tayo ng mag-a-access scholar para kay Bingay. Sa kanya rin naman mapupunta eh. Putara, aray ko. Tangina, patay ako dito, Lods. Negative kasi ako dyan. O, Bingay, yung kikitain natin dito sa breeding ng Debitet, sa'yo na din. Gago. Huwag ka na sumakay. Puta, mababaliw na naman to eh. Buti na lang wala akong aksi. Yun yung masama doon. Wala kang aksi. Tangina. Hindi mabuti yun. Tangina, patay ako dito lang. Patay. Ayun, tubig tayo. Sarap. Ay, gago, di ko nakita. Hey! Tara, Street Fighter tayo. Okay na, kina. Laro muna tayo Street Fighter. Okay lang ba, guys? Laro tayo Street Fighter sa mga nanonood dito. Laro tayo Street Fighter. Yung kauna-una ang Street Fighter. Adik ako dati dun eh. Di na, nung bata ako pero kasi di ako marunong talaga yung pinaka-mechanics na at this point. Okay lang. Laro tayo Street Fighter. Kahit banu lang ako. Bingay! Alam na! Alam mo na yung ano natin yung kalakaran pag nag-scholar tayo sa Axis, ayo yun. Sabi, kumikita ako, mas malaki pa kinikita ko dyan. Ganunin mo. Okay lang. Hindi, joke lang. Excuse me. Street Fighter. Gago, wala tayo kalabang taga dito Sana may makalaro tayo, men. Laro tayo Street Fighter.
Ra. Asan yung mga naghahamon kanina? Ang dami naghahamon kanina eh. Sige, laro tayo. Test game. Try natin. Ayan. 100 lang po para makakuha kayo ng Funko Pop. Ayan. Jump ship me. Pag okay na yung plano, Lods, uwi talaga ako. Yun! Guys, pagbigyan na natin. Gusto ko din talaga ma-meet si Ninang. Kung ako lang tatanungin. Kaya, reserva na kayo ng ano sa December. Zanggit? Bobo ko mag-zanggit? Yeah! Sinaunang Street Fighter. Baka nalilitan kayo, sabihin nyo lang ha. Baka maliit masyado to para sa inyo ha. Let's go! Marunong pa kaya ako nito? Ako man ha. Oh. Wah! At puta. Ay putek. Wait lang ha. Wah! Gago! Tangin ng bot yan. Pataw gali mo ha. Oh. Oh, yoko nga. Oh, ulit mo ha. Ulitin mo pa. Patay! Patay! Ay gago. Super lang eh. Okay, nice one. Nice one! Basta pag nalasing ako, appear lang kayo sa akin. Sige. Appear lang ha. Talang lande. Kukutos ako ilalandi kay Ninang ko. Gago. Putayin lang. Oh, sige. Ha! Hun lang. Oh. Patay! Patay! Nako, let's go! Let's go! Street Fighter muna tayo. Pasensya na mga bishop ha. Laro muna tayo Street Fighter. India. Ayan si Dalsim. Okay na. Mahabaan ng bird oh. Wow. Puta. Wow. Nako! Ayaw mo ha. Oh, puta ka ha. Let's go. Puta ko yung kinutongan. Tanggal umay tayo, Lods ha. Okay lang. Tanggal umay lang tayo. Tutusin mo rin lumalandi sa akin. Bias ka eh. Sarang kilala ko yun ha. Nakakabahan ka na ba, Naro? Dapat na ba natin patulan yun? Patay. May lumalandi kay Naro. Ano, kulit mo ha. Tatalong ah. Talon! Talon! Ay, puta. Yun lang, gago. Binato ko. Paba naman na ano nun. Oh, sige! Sige! Panalo pa nga. Eh, gago. May humamon sa atin. Sige, accept natin. May humamon sa atin. May humamon sa atin. May humamon sa atin. Let's go! May gusto makipaglaro sa atin. Tara, laro tayo. Kinakabahan si Naro, very rich light. Allow access! Yes! Allow access, Lods. Allow access. Allow the access. Come on, man. Allow the access. Gagamit, taga ano? Pangalan na ito. Tara, laro na. Yan. May kalaban. Ay, first to 5. Left side ako, Lods. Left side ako. Ay, gago. Bakit may nagko-comment? Ay, puta, patay. Bakit? Ay, gago. Oh. Ay, puta. Balit ha. Ayaw. Apek-pek tute. Ay, gago. Hoy! Gago. Oh, sige. Isa pa. Oh. Ay, gago. Sayang. Ay, gago. Sige, bingkay kasi. Oh, sige. Isa pa. Uy, gago. Ginagawa mo dyan, Lods. Puta, hindi ako nakagrab. Ay, gago. Nauna siya. Pato gali. Ay, shoutout kay Jerwin Solana, baby.
Umamin ka, patay. Ah, gago. Oh, sige. Oh, sige. Gago, min. Ayaw ko pa, ano yun, sanggay. Ah, tangina. Ayaw ko patalunin. Oh, sige. Tangina, ba yan? Gago. Puta, ayaw ah. Tangina. Gon! Tangina mo, kulit ka! Kumukulit ka! Pataw gali mo ah. Suntukan tayo, Lods. Ano? Sino papalag? Sige. Gago. Oh, sige. Sige. Puta. Puta, di ko napapanis. Oo. Nako, panalo tayo. 1-0 na. Race to 5 to Lods. Gusto nyo to, ha? Suntukan tayo. Bakit pa... Gagawin, parang di niya ata tao yun, ah. Mukhang papakitaan tayo ng kagagawan to. Sana naman umuwi ako magpakita si Drew. Oo nga, sana magpakita si Drew. Uy, Andrew, ano ba yan? Oh, gago. Ayan na, puta. Ayun na yung kadumihan, Lord. Oh. Ayun na. Gago ka, ha? Gusto mo to. Patay ka sa akin. Ay, gago. You know, kita nyo yun? Yan talaga game ko before Tekken. Same, man, same. Ito yung kauna-una ko laro before Tekken. Gago. Gusto mo to, ha? Oh, eh, gago. Ba't yun na naman grab? Gago, ano ba yan? Pagkita akong punish, Lods. Patay ako, men. Mukhang na umiinit si Kuya, ma. Bakit Vega and Bison? Japanese version, Lods. Japanese version kasi. Sige. Gusto mo raw? Sige. Isa pa. Tangina mo. Kulit mo, ha? Joke lang. Ito yung laro na napakabilis ng mga pangyayari. Edgar! Parang kay ni Edgar. Chill lang. Nice. Gago, ginamitan na ako ng Ken Master Bait. Ang heal naman yan. Sige. Sige. Puta. Ay, gago, mali. Puta. Talon. Puta. Let's go. Patay ako. Patay ka! Ang kulit mo, ha? T5 muna tayo. Boldoy Sharos kay Jordan Galicia and Chan. Welcome sa last club stream, baby. Tundok pa. Gagawin. Sige. Gagawin. Sige. Gago. Sayang. Patay ka. Ang kulit kasi. 4-0 agad. Ano ba? Di pa ako. Seryoso ba to? Hoy, anong klaseng master yan? Kenchik. Tangina, Chun-Li po, titipaw. Kaya di ako marunong mag-Chun-Li dito, men. Uy, Sharas Bas, Jordan Galicia. Sige. Gago na ba yan? Di sumakti, ano natin, Lods? Sige. Nako, ikaw. Hoy! Nako, patay tayo dito, Lods.
Gago, wait lang. Gago! Di nag-activate super ko. Charas kay Morris Arvin, baby! Nako, 3-0 na talaga eh. Wait lang. Ah, puta. Gusto mo mabilisan, ha? Oh, patay ka. Sige. Oh, isa pa. Gusto niya kadumihan? Isang kadumihan pa to. Ay, gago, sayang. Tatalong ka? Ay, puta, yun lang. Gago, sayang. Yan na. Sige. Gago! Puta, mali! Ay, gago! Ah, puta, bumawi. Ginagalit daw natin eh. Wait lang ah. Girl, DJ o Rigrayo Ken, ako makakalaban niya, masakit. Gago, yung ako may mahapdi dito dati. Boxing pa rin, boxing! Shoutout sa rin kay Morris Arvin and Joshua Canoyo. Let's go. Gago, men. Gago, men. Ba yan? Ah, shit. Nag-empty jump si Gago. He knows what he's doing. Alam. Balo kasi gusto tumuta kay Tusok. Nakakatuwa manood, refreshing, sabi ni Bingay. Kulit ka, kulit mo ah. Tangina, pag-trade na ako. Oh, sige! Kulit ka ah. Gago, nasanay ako sa control sa ano, eh. Sige! Patay! Ang dumi mo, titipaw! Gago, nag-quit! Nag-quit si Gago! Gago, nag-quit! Putang ina! Bakit nalaman niya lang na alam ko yung kadumihan ng ginagawa ko? Ba't ka nag-quit? Ba't ka ganyan? Nani? Bakit alam niya yung kadumihan ko, putang ina? Rage quit si Gago. Nakita niya yung kagaguhan ko eh. Putang ina, nanalo na nga siya na isang match eh. Nag-rage. Putang ina. Lalaro lang ako eh. Gusto ko lang mag-Street Fighter eh. Ba yan? Mga bano? Ay, sorry. Joke lang. Kay Drama Time! Sige, Ninang! Ingat ka, Ninang! Ingat! Kakaiba ka talaga. Nag-quit si Gago. Matang ina nun ah. Nakita ko lang yung kadumihan eh. Down kick. Ayan. Kaya siguraduhin nyo. Ayan, pwede tayo mag-Chun-Li pag ganito. Chun-Li. Asan si Chun-Li? Ito, cosplay ni Bingay yan. Tangina, Chun-Li lang sa kalam ni Bingay. Hello. Cosplay yan yung dragon. Bye, Ninang. Di ako marunong neta actually. Ayan, may adok. Poke! Ayun o. Poke! Oh, puta. Ano? Paano yung spinning bird kick dito? Ayun, pwede. Ay, bawal. Hirap ang ano ah. Ay, gago. Ha! Sige. Ay, gago. Di pwede. Gago. Ay, gago. Bawal. Bakit? Pangina, patay. Parang na-miss ko ano. Hindi, joke lang. Labi titi pa. Hindi, may isa pang tune. Ay, yan na naman. May pinagseselosan talaga si Bingay eh. Ayan o. Bait-bait ko eh. Pinagseselosan na naman si Bingay. Ayan na naman. Ayan na. Nagpaparinig na po, Lods. Ayan na po yung dragon. Diyan mo rin. Tayo na. O, sampal-sampal ka lang o. Gago. Gago, sayang. Puta, ayaw talaga. Yun lang! Let's go! Ingat din po. Sino yun, madam?
Gago yung... May kadumihan na... May kadumi... Sayang yung kanina, men. Laro lang eh. Ayaw makipaglaro. Pataw gali. Lapit, lapit. Ay, gago, putang ina. Gago, sinipa ko lang, oh. Gago, oh. Pakita mo na, Bingay, ha. Kahit saglit lang, gumanon lang ako. Oh, puta, patay. Bye, Ninang! Thank you sa daan. Thank you sa pagdaan. Love you. Ninang, thank you. Ayun, oh. Ayun, oh, Bingay. Nakikita mo ba? Ginagawa ko? Oh, ayun, oh. Ayan na, oh. Nagigets mo na kung bakit may ano. Oh. Ayan o. Diba? Kaya tignan ko, akala ko nagtutunli. Ayan. Gusto ko lumiyad ka din eh. Sino? Gago. Nanggigilang po na. Gago sa stream ni Robin Nice, may magaling mag-tune doon. Gagong mamaw. Oh, sige. Bawal! Ay, gago! Ay, speaking of Robin Nice. Okay, sige. Laro tayo. Speaking of Robin Nice. Si Kagawad nandito na. Laro tayo with Kagawad. Tara. Tara. Pang ano natin? Stream ender natin. Stream ender. Teka, ba't hindi first to ano? Ay puta, pailong. Putang ina, maduga to eh. Kinugol pa yung main ko sa Zangief main pala. Hi, Andrew! Ayun na. Gago ka ah. Wah! Hindi, ayoko. Sige. Ayan, pakita natin, alam natin. Ayan na. Alam na. Puta, alam na. Gago, bawal. Yun lang, may fun eh. Pinugol pa yung main ko. May palag tayo. Hi, ganda. Hi, Andrew. Gago. Oh, gago. Puta, 3 hit pa lang. Sige. Let's go. Oh. Pangit ang ugali ko. Pangit ugali natin. Uy, shoutouts kay Baseca Dizon! Zangief! Para tao niya! Ay, puta, nagkami. Sige. Putang ay, nagkami. Hi! Hello, Nico Luis! Welcome back! Thank you sa dalaw, Nico Luis. Ay, puta, yun. Kaya pa nagkami si Gago. Gago, let's go. Ayun, let's go. Oh. Ay puta, nagmash na. Kailangan niya magmash doon. Kundi patay siya dyan. Gago. Let's go. Oras ay 1:52. Programa ito natin sa inyo lang. Matigas na kahoy ng karyo. Tulog na ako. Wah! Ay gago. Ay tama. Ginawa niya doon. Kundi GG siya doon. Ayun lang. Ay puta, nagmash talaga siya. Gogo. Ay puta, nagmash talaga siya. Ayan na, natatrap na, gago. Ay, pinakitaan ako. Pinakitaan ako ng kadumihan. Ay, shoutouts kay Edgardo Peralta, baby. Ayan na nga. Gago, bitig yung counter hit yun. Oh, let's go. Let's go! Yun na! Ang dumi ni Titi Pao. Watching from Southeast Asia. Shoutout sa'yo, Edgardo Peralta, baby. Ayan, Pinoy lang din kami, lads. Zangief! Yan! Ay, gago yan na. Gumamit na ng tao. Let's go! Shoutout sa kay JP Rodanila, baby. Gago yan na. Ay, gago yan na. Gago, nakakatakot na to. Ay! Ay, puta! Bawal! Puta, ang sakit niya. Patay ako dyan. Gago yan na. Puta, mahirap na to.
Putang ina. Ginamitan na ako ng tao ni Boss Raven. Gago. Di kagawad. Oh, gago. Gamitan kami ng tao. Gago. Gago, patay ako! Tangina naman yan! Putang ina, ang hirap kalaban na ito. Okay nang ina. Teka. Teka, punta ka na si Raven. Wait lang. FT5. End stream na. Oh, FT10. Oh, yan. Pa-end stream na ako eh. Wait lang. Tuturuan ako. Tara. Ayan, FT10 na kami. Putang ina. Let's go. Pang-end stream namin. Tangin ang hirap. Yan. Gago, inanuhan na ako eh. Tawag dito, pinakitaan na ako eh. Tara. Pinakitaan na ako. Scary yung sanggit eh. Let's go. Charas kay JP Rodanilia. Let's go. Gago. Ay, gago! Putay na. Sakit yan. Gago! Bawal! Bawal yung maagang jump in. Gets ko na, putang ina. Kala ko pa-play mo dito yung video na sined mo ni Boss Raven eh. Wah! Ay, go! Putang ina, minamas niya lang oh. Punish. Mga ganyang range lang. Okay. Oh, puta, mahirap na yan. Kailangan ko na gumamit ng buttons dito. Puta! Pagtagdas yun, Paolo! Ang pataw gali mo. Sino kalaban mo, titipaw? Amo mo. 1-0 na. 1-0 na. Amo mo, Stanley. Kalaban ko, amo mo. Si Boss Raven. Si Kagawa Dravenice. Stream din siya eh. Yung crab ni Bison, kapag napunta ka sa bila, mix up yun. Gago! Tangina men, napuchis ako dun ah. Yun oh. Puta men. Gago! Hirap! Oh, let's go. Puta! Dodo siya! Gago to, 0 na! Ah! Puta. Grab yun. Okay, di pa. Huwag mong patiin. Ay, puta, yun lang. Gogo, bawal. Puta. Let's go. Ay, gago, punish niya yan, Lods. Putek! Bakit mo dito? Nauna siya, putang inami. Gago. Taparaan lang ko to, putang ina. Gago, ba't di siya nag-block? May black costume to eh. Wait lang. Go. Puta, bawal initi. Priority. Gago, may nang laki ng ano nun ah. Yun lang, patay ka! Patay! May YouTuber pala viewer na ang lason ka. Buwe, meron? Meron, Lods. Huli! Ay, gago, yun lang.
Puta. Gago. Gago na. Tangina. Galing niya mang-urap doon. Nag-SF pala, hindi maumay. Endings na stress. Gago. Gago. Ay. Puta. Negative ako. Okay. Dami ko natutunan eh. Alam mo yung na-stress na ano? Yung dami biglang umano. Talo back. Yun, pangina. Yun, may hitbox ako na matindi doon. Gago yung hitbox niya. No? Wait lang. O, pangina, abangan pa. Yun! Puta, yun lang. Patay ako dyan. Panginang yan. Putang ina, Paolo. Bakit mo hinamon? Puta, bawal. Bawal yung mix-up ko. Bawal. Hinamon ko eh. Bakit ko bawal. Okay, sige. At least alam natin bawal. Wag lang kay gift. Oh, tama. Pangina, nangahabol oh. Naglariat na. Putik! Gagong galing. Ang hirap kalaban ng subject. Okay. Try ka ibang approach. Putik! Bakal magpahalik? Ako, ayan, dyan yun na lang, oh. Gago! Ay, gago, oh. Puta, ayoko na. Puta. Putang ina, bawal din. Oh, sige. Puta, bawal! Putang ina, nilakad lang po. Ang layo nung nilakad, eh. No! Sayang, super! Gago! Parang kang bata kanina. Gago, 4-0 na ako. Putang ina, di makakascore dito ah. Teka. Di ako makaisa. Okay nang ina. Uy, gago. Yun lang, nice one. May combo si Titi Pao. Hindi, bakit puta? Maaga. Yun! Huh? Lakas ni bossin mo, puking na. Puta, yun lang. Ganda ng pain. Hindi ko naman pwede ba sa talunan? Nice one. Okay ako, oo. Ikaw lumapit. Ay, puta. Lumapit na nga. Putik! Lumapit na nga. Yun! Nakaisa din! Nakaisa na din. De, race to 10 kami, 4-1 na kami. Nakaisa na din. Puta, wag kang sasagat. Ay, putang ina, blanca. Sige. Ay, skirt. Puta, nagbago. Okay. Bawal. Punish yung loads. Ay, puta, kuryente ako. Bawal. Puta, bawal din. Gago, mali. Sige. Bawal, Paolo. Super lang punish doon. Kanina pa eh. Gago, ano dito, men? Mismatch ano dito, Blanca.
Tangina men. Okay, gets. Ang alam ko, medyo immortal yung ano dito ni, Balrog. Ito. Kalimutan ko. There we go. Tangina, ayaw. Tinaray niya kami mix-upan. Bawal. Nakita ko din, oh. Tangina, nakita ko din. Oh, sige. There we go. Ayan, nakadalawa na. Kabalik sa sanggip. Sanggip! Ayaw, sanggip. Ay puta, T-Hawk, grabber din. Puta, isa pa to eh. Actually, isa to sa ginagamit ko dati. Ay puta, ayan na. Puta, hirap yan. Gago, ayan na nga oh. Bawal. Tangina, empty jump. Bawal. Gumagamit ng T-Hawk. Oo nga, no? Sayang. Maraming open si T-Hawk dito, min eh. Gago. Gago. Ganda ng T-Hawk niya, no? Pang-ina nung ano talaga, no? Buhay na yun, ha? Lipad. Bawal. Chip. Yun, chip! Nagbablangka ka ba? Hindi ako nag... Gago! Alis! Puta, tiktro. Okay na yun. Talon, Paolo! Gago, perfect ako. Ano, na 5-2. Sayang. Teka, magano kaya ako? Teka lang. Dahil lagi Street Fighter, sorry. Yan, dahil lagi Street Fighter tayo. Putek. Sige. Gago! Bangina, paano kaya kontrahin to? Dugay. Bangina, patay ako. Hindi ako makaano dun ah. Nung get 7 golden letters, perfect ako dun. Teka lang. Putang, ganda naman nun. No. Oh, sige. Bawal, Paolo. Bawal ulit. Buti, nag-error siya dun. Hindi ako patay dun. Tama. Oo nga. Na-reversal ako. Not very effect. Di pa. Okay lang yan. Ito lang alam kong gamitin eh. Tangin na. Nakatakot yung T-Hawk. Gago yung jumping Yung jumping... puta oh. Papain na naman ako dun oh. Oh, sige. Sige. Kala niya oh. Ulit. Ay, gago! Gago! Yun lang, punish, bawal. Yung jumping job niya, gago. Yun na yung gagawin eh. Teka lang, nabasa ko eh. Ito eh. Yeah. Gago, Paolo, mali. Ayun na naman. Nice one, patay. Ay, gago, mali. Nice one! Shoutout kay Boss Carl sa 6363
6-3. Let's go. I mean 3-6 in my part. Gago, tiyok pa din. Okay. Oh, yung Blanca ha. Guys, si Bingay gumawa nito. Shoutout kay Charles Santos, bossing natin sa Revolution Esports yan, Lord. Shoutout sa'yo, Boss Charles. Gago? Paano? Usyal. Dami ko kinain nun. Okay na. Puta, mali. Pwede na, Paolo. Pwede. 6-3. Yung tiyok na siguro yung match sa akin yun. Paolo. Sige. Gago, ayan na. Paolo! Chill. Puta, chill lang. Ayan na, putang ina. Nakakatakot yan, eh. Patay ako. Alam niyang tutunganga ako dun. Gago, 7-3. Galing. Alam niyang tutunganga ako dun, eh. Para nanood ako ng bold. Yun yung nanood ng bold. Gago. Parang kukonditionin ka na huwag kang tumalon. Diyan ka lang. Pakadaya kasi yung jumping ano niyo. Yun o, sige, ulitin. Oh, gago. Isa pa. Puta! Sige. Gago, balik. Patay! Gago! Ano ba yan? Patay, gago. Patay! Punish. Palo nanood ng bold! Let's go. Okay. Tatalon. Isip ko tatalon eh. Gago, tumalo na nga. Yun lang! Oh, hindi. Ay, putik! Yun lang. Kala niya. Nice one. Patay! Chip damage! Let's go! Palo nanood ng bold eh. Ayan na, ay puta! Ayan na naman yung sanggip. Putang ina. Patay ako dito. Ayan na yung sanggip. Oh, puta. Mais lang. Ayan na. Oh. Oy, puta. Patay. Oh, mali. Puta. Oh, let's go. Okay. Lang na pa, pagkabahala pa ngayon. Let's go. Ay, gago. Let's go. Gago, mali. Gago, patay ako dyan. Paulo, mali. May bait ka sana sa super. Okay. Tangin na, puro kasi nanigans, Paulo eh. Hindi mo inaaning gumagana eh. Oh. Let's go. Gago! Beef punish niya yun. Patay ako, ipit to. Patay ako! Simpleng ganon. Sayang. Okay na. 8-4. Mali. Kala ko sa grip ka na naman, sabi niya ano. Ano, ayoko. Depensa tayo. Puta, bawal. Pangina talaga nun. Let's go. Patay ako, gago. Laki niyan. Bawal ako mag-meaty. Gago. Hirap. Ayan na, gago. Nang mamama na si Boss Raven. Oh, tayo. Oh, let's go.
gago! Alam niyang gagawin ko. Okay. Let's go. Patay ako! Bakit ka pinanood na naman? Gago. Isa na lang siya. Isa na lang siya. Gago. Lahat ng pag-iingat gagawin, kailangan ko magawa dito. Yan na. Ay puta, na-block na naman ako. Ini-empty niya ako eh. Oh, sige. Let's go. Let's go. Let's go. Puta, alam niya. Tatalunan ko na siya. Alam niya. Patay ako? Obvious naman, Paolo, na tatalunan mo. Gago. Patay, patay. Match point. Gago. Tang-inong pain yan! Oh, sige. Ulit. Ayan o. Let's go. Tagal na sa amin niya. Ay, gago. Patay ako. Tang-ina na yun. Gago. Yun! Buhay pa! Buhay pa! Buhay pa, buhay pa. Putay na, nag-greenhan. Tang-ina, aabot! Aabot, gago. Sige. Tang-ina, aaw nga na, miti. Patay ako, tang-ina. So, GG's. GG's. Gago. Sayang, sayang. Galing, galing, galing. GG's, GG's. Ayan, talo tayo. Okay lang yan. Dahil talo tayo, sa kanya tayo magre-raid. Raid natin siya, men. Raid natin siya. Gago, men. Nag-enjoy ako. Gago, men. Ang saya. Talo muna tayo. Talo muna tayo. Ayan. Lakas ni, ano? Lakas ni Boss Raven. Ulat ako dun, ah. Ayan. Ano score? 10-4. Na 10-4 tayo ni, Kagawad. 10-4, 10-4. Raid tayo kay Raven. Pakisabi guys, Lason Club raid, ah. Ayan, wait lang. Kagawad. Siya yung kalaban natin kanina. Alam ko, nag-i-stream pa siya. Uy, gago, di na siya naka-live. Di na siya live. Went to 3 sets. Sayang, no? Uy, thank you sa 100 stars, Jordan Galicia. Uy, ang dami. Kakatapos ko lang din. Ayan yung kalaban natin si Boss Almond Peralta. Naglalaro siya ng ano. Ay, nag-end stream ka din. Yeah, si Kagawad. Punta natin si Kagawad. Gago, men, di ko pa, Jordan Galicia sent 100 stars. Kailangan pa ng matchup sa Zangief. Pang lakas mo mag-Zangief, at least may natutunan ako kung anong range niya. Kung kailan magpapain ng file driver. Saan tayo magre-raid? Mga ano ba? Sino ba? Ay, kay Adbel na lang tayo. Sige. May natira pa! Oy, thank you sa 28 stars! Sa'yo din ako nagpasa. Ay, gago, nag-raid din pala si Boss Almond dito. Bad matchup si Rogue. Egul si Rogue. Hirap counter niyan onboard sa gift. Nga eh. Ano pala, Egul pala. Kaya pala. Okay lang, at least may natutunan ako. Natutuwa naman ako, may natutunan ako. Nag-enjoy ako doon. Okay, raid na tayo kay Bell, guys. Pakisabi kay Bell Rason Club raid. Thank you, Boss Raven. GG sila. Sa ulitin. Nag-enjoy ako, gago. Pakisabi kay Bell. Thank you sa 28 stars din, boss. Pero top tier si Rogue. Yung grab ni Rogue scammers. Gago. Alam mo ba? May nakipag-raise to 5 sa akin. Tapos kinwitan ako dahil doon. Sa ginawa ko sa kanya yung yung grab na kupal. Yung tick throw na kupal. Ayan. Anyways, guys.
Anyways guys, raiding time na tayo. Lord. Super thank you sa mga sa mga nag-stay, mga nanood at mga nag-stay. Super duper thank you guys. Boss Almond, GG's ele. This is Titi Pao saying goodbye and good night guys. Thank you rin sa Star Senders. Peace. Let's go. I don't know.